You naman. Sa Tandang Sora, doon ang eksena. Santuario di San Vicente, ready na ba? January 25, linggo ang schedule. Bawal malate or you'll be in trouble. Pag nakita ang ACM, laging panalo. 300 pesos may lunch na tayo. Mula registration hanggang sa misa. Samahang ACM, tiyak na masaya. Alas 9 ng umaga tayo magkikita sa Bulwagan ng venue, baka mawala ka pa. Si Father Frank Vargas ang una sa agenda. Sa hapon naman, seryoso ang usapan. Nagkita ang ACM, laging panalo. 300 pesos may lunch na tayo. Mula registration hanggang sa misa. Samahang ACM, tiyak na masaya. Pagkatapos ng misa, sa mission house ang bagsak. Extended fellowship, inuman at halakhak. ACM alumni, kita-kits tayong muli. Solid na samahan, ngayong 2020 truck. Pag nagkita ang ACM, laging panalo. 300 pesos may lunch na tayo. Mula rin